Hello, thank you for calling Nature. How can I help? Yes? Of course, yeah. Can I place you on hold? TL! Soup call on set. My TL is Dati Gulapa. See, I told you. My supervisor is Dante Gulapa, so you cannot take the call for now. You can just call us back later. Yes. Is there anything else for today? Okay. Alright, well, thanks for calling Nature. Ay, bakit wala akong picture mo? Nagsisimula na po. Nagsisimula na po tayo sa kaladkad. Boga po yung pagkakalay. Ay, oh! So, time check. Anong oras na, Dad? 3 and 10. 3 and? 3:20. 3:20. So dito pwede tayo mag-park. Pwede nito, siguro mga 200 cars ang pwede rito. So, totoo po ba? dumadaan dito everyday. Approximately mga 2,000 people per day. Parang feel ko si Chris ang bida sa vlog ko ngayon. Hindi kasi every time na nagbablog naman talaga ako, iba yung bida. Alam mo yun? It's everyone's vlog. Yes, ma'am. Ano pong masasabi niyo sa asawa niyo? Ayoko po. No comment po. No comment. It's a family matter. Dito po nag-i-start ang trek. What's up, balakubak? Insert boss shot. Age ba? Pwede po ba ako sa may yung Kasi leg? masikip. Ang haba mo pa naman. Para mukha pa rin ni Chris yung nandito. Hindi na tayo magkamaling dapat palit kayo. Okay na po tayo. 8, 6, 9, 12, 13. Test, mic test. So what can you say about this, whatever is this? We can stop the water from the what do you call that? Agos. Wow. Agos Isidro. What can you say about your trek today? Are you wet? Oh my god, she's so wet. It's a wet experience. Boy, girl, bakla, tomboy. So yes guys, currently papunta po tayo ng ayun, Talay Falls. Yeah. Taray, Parang timo yung asawa mo. oh. One, two, three.
Yung hindi mo kailangan ng lubid. Kasi haba ng legs. So ito pala yung hidden falls. Hindi ko na-realize na kaya siya hidden falls kasi nakatago. Aray ko naman. Ay. Wow! Just wow. Hello, thank you for calling nature. How can I help? Yes? Of course, yeah. Can you place you on hold? TL! Soup call on set. Beep! My TL is Tate Gulapa. See, I told you. My supervisor is Tate Gulapa, so we cannot take the call for now. You can just call us back later. Yes. Beep! Thank you for calling nature. How can I help? Okay. Hi, wait. Yes. So, TL, on set Supol. I'm sorry, my supervisor is busy at the moment. Busy taking selfie. Thank you for calling nature. How can I help you shine today? Can I place you on a quick hold? Yeah, just a minute or two, okay? Thank you for patiently waiting. Yes? Oh, I'm sorry, you're calling a wrong number. Okay. I'll transfer you to the Spanish department. Muy bien. Is there anything else for today? Okay. Alright, well, thanks for calling nature. This is what you call work-life balance. Nagko-call ka while traveling. Yes, Sonia. How was the experience? Oh my God. How was it, my dear Sonia? Very good. Very. Hello. Yes, madam. Kamusta naman? Ito hagar. Masaya. Mama, hindi. Takot ako eh. Dito lang. I-emote ako. Ayan. Mamaya magdadagdag ako ng flash. Kulang sa fee. Bababa na ako. Thank you. Ng ingat. Ang rupok, parang ako. So, ayan. So, how was the experience naman, te? So nice. I love it here. Dito pa rin titira. Dito na po siya titira. Mga viewers po. Hello po. Oo. Ayan. Totoo ba yan? Oo, totoo to. Paki-subscribe po, oo. Channel mo. Human Monopod po. Hindi po human centipede, it's human monopod. Ano ba yun? Ha? Oo. Totoo ba? Akala ko naman, kilala mo. Nagulat ako, ha? Wala pa nga akong ano. Madulas. Ayan. Medical mission. Kaya pa, madam? Pupunta tayo sa mga Aita. Yes, it's everybody's vlog. Kaya pa. Yes. Nagsisimula na po. Nagsisimula na po tayo makaladkad. Medyo. O, hindi naman. Ay, oh! Madulas talaga dito, ma'am. Ingat po. Guys, minsan na tayong na-fall. Huwag dito. Yes. Hi. Hello po. For... Gusto ko makita isang dalagang Pilipina
Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Uy. Oh, wow. Ito na pala. Tara, may commercial ng water. Half of my heart is in Havana. And yes, yun nga guys. So, nandito na po kami sa aming pinaka-last na destination. Ang Hinulugan Falls. Yan. Ayun. So technically, ang habol lang naman talaga natin kumaliban sa falls is yung sound of music. Sound of music. Sound of Mother Nature. Ang cute ni Papi, no? Ay, taray! Ayan, taray po. Medyo madulas, guys. So, ingat-ingat. Especially dun sa mga nagpaplano pumunta dito. Kaya! Kaya! Diba? Especially it's rainy season na, guys. Medyo madulas ang daan. May mga times na walang hawakan. Mga bagay na pinanghawakan mo pero hindi mo nakamtan. Sana'y di ka na nakilala. Di na rin sana umasa. Alright, so nasa safe zone na kami. Can you hear that? Naririnig nyo ba? Naririnig ko. Malapit na tayo. Aray ko. Ito na po ang Hinulugan Falls? Hinulugan. Hinulugan. Kala ko hulugan taktak. Hulugan! Hulugan! Hoy, maghulog ka sa utak mo! Hindi, ito po kasi. Nag-ahay siya sa likod ng camera. Naka-front cam yung camera. Yes, mga kababayan, nandito po tayo sa mata ng bagyo. So kasalukuyan po tayong signal number 3. Nasa mata po tayo ng bagyo. Medyo duling siya ngayon. So Les, ano po masasabi natin? Kaya nang magsalita today. Start call. Start call. Yes, be. Kailan ka titigil? Kapag 1,000 na yung followers. Taray. Oo nga, yan. Kailan na followers? Mga 3 months pa lang tayo nagaganito. Ito po, nakikita niyo pong mukha ito. Paki-follow. Yes, Madam Sonia. Ako din eh, gusto ko nang tanggalin kasi lang. So how are you today? I'm fine, thank you. Alright. Pray mo muna yung ganito. By the way guys, this is our new Wakanda Forever Kineso. it's Team Kaladkarin, you know? Team Kaladkarin! And yun na nga guys, natapos na kami sa Hinulugan. So hanggang dito na lang muna tayo guys. Swimming na Again, kami. yeah, swimming na. Again, don't forget to hit like, subscribe, and share sa mga kaladkarin yung friends. Okay? Ayon, bye!